Magandang gabi sa inyong lahat. Ito si Mike Padawan. Nakatuloy tayo sa pinaka-latest update. Ito po ang ating weather analysis na yung ako po ng Martes hanggang Webes, Disyembre 17 hanggang 19, 2024. Ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. At bago tayo magsimula, gusto kong pasalamatan ang ating partners, ang Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainable with You. Yung interested, click lang po ang link dito. Or kapag kayo po ay nanonood sa Facebook channel, meron pong link doon sa description patungo sa BPI Sustainable with You. Ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by ang Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. At ngayon, umpisa natin pinaka-latest update. Meron po tayong low pressure area, 96W, malapit po sa may Davao Oriental. Sa may coastal waters lang po siya, mga 100 kilometro sa silangan nito. At sa araw na ito, lalo na yung gabi, in-upgrade po ito ng Pag-asa bilang isang tropical depression, binigyan ng pangalan as Kirobin. Okay? So, ang ibang agencies like Japan Meteorological Agency, isa pa siyang active low pressure area, ang Joint Typhoon Warning Center ng United States, active LPA. So, ito po ay medyo maliit na system. Nandun lamang po sa may area po ng Eastern Mindanao. Umiikot. At posibleng magbigay po ng malalakas na ulan sa may Caraga at Davao region sa mga susunod na 24 hanggang 48 oras. Dahil po ito ay inaasahan pong malulusaw ulit bilang isang mahinang LPA at sa kasalukuyan Pag-asa lamang po ang nag-upgrade bilang isang tropical depression. At ito po yung ating fast GraphSat kagabi. So low chance pa po ito, but sa mga oras na ito nasa more than 65% ang probability. Okay, ang pagiging baka maging isang ganap na bagyo po siya. So 65%. So pasensya na po, hindi po natin jot down ng 65%. But yan po ang pinapakita na yon. Kanya po extension, bibigay po ng mga on and off rains po sa Mindanao at sa area po ng Visayas. Ang shear line ay medyo humina ng bagya. Nagbibigay pa rin ng cloudy conditions sa Kabikulan at manatili pa rin ang hanging amihan sa Visayas, Luzon, Sulu Archipelago, at dito po sa may West Philippine Sea. At feel na po natin ang pagbaba ng temperatura, 23, 21, dahil po sa pagbaba po ng hanging amihan. So, manatili rin dito yan hanggang sa darating pong Pasko, itong hanging amihan. So, magiging Christmas-like conditions ang ating panahon. But may mga ulan-ulan pa rin dahil po sa pagkasingit-singit po ng shear line dito po sa Kabikulan, Eastern Visayas at Eastern Luzon. So, ito po yung latest fast animation mula sa University of Wisconsin Tropical Cyclone page. Nakita po natin dito ang medyo sabog na sirkulasyon nitong si LPA 96W na ginawa na pong isang tropical depression ng Pag-asa bilang Kirobin. So, nandyan po siya, halos mabagal na kumikilos panorte. So, ito naman po ang shear line, nakita po ninyo, at naka-connector sa isang frontal system na paalis na po. At yung amihan ay patuloy pa rin makaka-apekto dito po sa may area po ng Luzon, hanggang dito po sa may Visayas, Mimaropa, at West Philippine Sea. So, kakaroon rin po ng enhancement itong mahinang depression. Okay, so sa ating zoom in satellite animation, so nakikita po ninyo mga makakapal na kaulapan na nagbibigay po ng mga isolated, scattered, hanggang widespread na mga pag-ulan dito po sa may Eastern Visayas. So, ayan po, kasama niya ng trough at yung amihan. At dito rin po, magiging mas malalakas po yung ulan dito sa may Eastern Caraga, sa may Surigao del Norte, del Sur, at sa may Eastern portions po ng Davao region, sa may Davao Oriental, dahil po dito sa tropical depression. So, yan po ang pinapakita nitong depression. Medyo mahina po siya. So, maapektuhan lang po itong eastern sections po ng Mindanao. Ito yung latest mula sa Pag-asa. Ito po yung bulletin number 1 nila. Initial kanina lamang alas 5.
At base sa track nila, for the next 24 hours, malulusaw po ulit siya bilang isang LPA. Dito po siya. Okay? So, ito yung position niya kanina ng alas 2. So, bali nandito siya. Medyo disorganized. Mahirap i-pinpoint kung saan talagang center niya. Nandito siya. Subalit, if makikita mo yung mid-level turning, ay dito siya gusto mag-form. So, yung low level niya nandito, but yung mid-level niya nandito. Sorry. Kaya nandito po siya. So, hindi siya purely organized na system. Kaya LPA lamang po sa US. So, babantayan natin yan sa any surprise attempt upang maging malakas na system. But so far, yung dalawang computer models, yung reliable, yung American at European model, ay mukhang pahina po siya. Okay? Baka lumakas na lang siya pagdating po sa West Philippine Sea sa susunod na 3 o 4 na araw mula na yon. At ito yung sa Japan, wala po silang ini-issue na tropical depression advisories. Ang Joint Typhoon Warning Center, high chance po bilang isang low pressure system. Si 96W mukhang magde-develop daw. Dakit po siya dito. But so far, hanggang dyan lang po siya. Dahil sa latest global models mula sa Typhoon 2000, ito po yung lahat ng tracks ng reliable models. Kasama po dyan ang American models. Ganyan po siya. And then, babagsak po siya pag ganito. Okay. Samantala, ang European model, ay ganyan lang po siya. Ay, mukhang babagsak din po siya dito sa may southern part ng Sulu Archipelago. So, halos dyan lang po siya at medyo masisira ang kanyang sirkulasyon sa terrain ng Mindanao sa susunod na 2 araw. At pagdating niya po dito sa may area po ng southernmost part ng West Philippine Sea, mukhang magiging isa po siyang tropical depression, but medyo malabo pa po ang pinapakita ng mga computer models. So, ito yung forecast sa American model. So, makita nyo dito, akit siya, medyo sabog po siya. Oh. Kita, wala po siyang closed circulation at mukhang low pressure na po siya bukas. Ayan. Then, sa Sabado, susulpot po siya dito sa may west of Zamboanga. Then, pagdating ng Linggo, dito na po siya may southern tip ng Palawan. While ang European model, na yun, dito siya. Okay? Sorry, pula dapat yan. Yan, dito siya. And then, by Wednesday, dito na siya, paakyat. Thursday, December 19, mukhang magiging weak LPA na lamang po siya. Masasabog po kanyang sirkulasyon. Sa Biyernes, halos tatawid na po siya ng Mindanao. So, nothing to worry about, okay? Mga ulan-ulan lamang po dyan sa Mindanao, yung pangkaraniwang. Actually, mas malakas pa ulan dito sa area natin, dito sa may Bicol, dahil sa Shearland at Amihan at Eastern Visayas, sunod na 3 araw. So, sa European model, sa Sabado, ayan po, mag-reform po siya dito. Mag-reform dito. And then, pagdating ng Linggo, December 22, sorry, December 22, ayan na po siya bilang isang active LPA. So, kung i-move natin ito, Monday, yan po siya. Mukhang active LPA lang po siya. Nahihirapan po siya mag-organize dahil po sa malakas pong amihan. Nagbibigay po ng cool, dry entrainment sa kanyang sirkulasyon. Cool, dry air. So, medyo nahihirapan po siya as of this time. And kung titingnan natin yung rain forecast, tomorrow, Wednesday, may mga ulan po tayong mga asahan, lalo na po sa eastern sections po ng Northern Quezon, Bicol Region, yung Partido, kasama po dyan, Camarines Norte, yung eastern sections, Catanduanes, Eastern Albay, Eastern Sorsogon, ganyan din po sa Eastern Visayas, sa eastern sections po nito, like Eastern Samar, Northern Samar, Eastern Leyte, may mga ulan po yan. Dulot po yan ng kombinasyon na po yan ng extension nitong LPA, yung shear line na medyo mahina at yung amihan. Okay, so bukas po yan, Wednesday. Kung i-move natin sa Thursday,
same pa rin ang condition sa atin. Halos itong ganitong condition hanggang Pasko na po, may mga ganito. But may mga times na sisilip yung araw, magiging makulimlim, may mga padaan-daan pong mga ulan, mostly hapon, gabi, or early morning. So dito po sa Thursday, December 19, magiging maulan na naman po ang eastern sections po ng Kabikulan. Ang iba niya makakapenetrate sa Naga, inland areas like Iriga, Naga. So same situation. At maapektuhan rin po ang Mocombloan, Oriental Mindoro. Ito po yung mga areas na yan. At dito rin po sa may area po ng Northern Panay, Northern Negros, Northern Cebu. Mindanao, hindi masyado. Kita ninyo. Kaya mukhang maluluso yung ulap nitong si LPA 96W. Sa Friday, December 20, magiging mas maulan na yun ang Sulu Archipelago dahil po mukhang mag-reorganize po dyan. May enhance yung amihan. So, may mga ulan-ulan po dyan. So, dito rin po sa may Visayas, Central at Western Visayas, Oriental Mindoro, Eastern Bicol, Calanduanes, lalo na po sa Eastern at Northern Samar, Eastern Leyte, same situation. Okay, may mga on and off na ulan. Sabado, medyo kakapal ang ulap dito sa may West Philippine Sea dahil po sa pag-reform nitong si LPA 96W. So, yung Palawan, maging maulan. Sa may Kalayaan Island Group, Spotless, basta dyan sa may West Philippine Sea, west of Palawan. Samantala sa Bicol at Northern Quezon ay magiging on and off pa rin ang ulan. Dito na lamang po dahil sa hanging amihan at may posibilidad na may bagong shear line mag-form dito. Ito po, sa linggo po yan. Kaya kikita ninyo parang may pahaba na line. So, may mga ulan na naman po tayo. Okay? Pero sa inland areas ng Bicol, pasulput-sulput lang po yung ulan. Diesels, light to moderate rainfall. Minsan malakas, hinto. Actually, yung ating rainfall, for the past 3 days, hindi siya maabot o hindi siya lumalampas ng 40 mm. Hanggang 16, 20 lang, 40, ganun lang. Hanggang dyan lang. So, hindi po siya alarming sa mga low-lying areas. Hindi po siya magkakos ng baha. Except sa mga areas na nasa coastal, malapit sa coastal waters ng Partido, yan, medyo mas malalakas pong ulan dyan dahil exposed sila sa amihan at shear line. So, December 23, yan, shear line pa rin sa Bicol at Northern Quezon. Gayon din po sa December 24, ayan po, medyo malakas yung shear line ito. Kitang-kita po ninyo dito yung shear line, medyo malakas, ayan. Mukhang malalakas ang ulan sa may Cam Norte na naman at northern part ng Camarines Sur dahil po sa shear line. Yan, December 25, bababa yung shear line dito sa area po ng Visayas sa Pasko. So yan, in-extend na po natin yan hanggang Thursday or more than a week from now, but magbabago pa po yan forecast. So mukhang wala tayong isang araw na puro mainit. Okay, na panahon. Talagang may mga ulan po tayo dahil po panahon tayo ng amihan. Papunta tayo sa mahihinang na short duration na La Nina. So, inaasahan po natin itong mga on and off na ulan. Sa alon naman po ay medyo for the next 5 days hanggang Sabado o Linggo magiging maalon ang coastal areas po ng East at West Philippine Sea. Yung mga mangingisda ay medyo okay po dito sa may area po ng central waters ng ating kapuluan. Sa may Sulu Archipelago, Sibuyan, Visayan Sea, Cagayan Gulf, Bohol Sea. So, yan mga areas na yan. Marami pang areas kasi dyan eh. So, hindi ko na mabanggitin. So, magiging kalmado hanggang up to a meter lamang po ang laki ng alon. So, pwede kayong mangisda dyan at mag-travel by sea. Okay naman po dyan sa inland waters ng ating kapuluan. Now, sa La Nina, ito po yung latest as of December 12. For December po ito, La Nina Watch. La Nina Watch pa po dahil hindi po nag-start. Sabi sa new forecast, mukhang magkakaroon tayo ng short duration La Nina between November to January at 59% or 60% chance. Pero as of this time, mag-start pa lamang po.
And then, pagdating ng March to May 2025, 61% ang chance na babalik tayo sa normal. So, makikita nyo dito sa latest na probabilities. So, itong gitna, yan December. So, akit tayo dahil 58% La Nina. By January, 72% La Nina. Pagdating ng February, bababa na yan sa 62 or 63%. And then by March, neutral conditions naman tayo. So, ito yung pinapakita. Akit siya dito. Then, balik ulit sa neutral. So, baka babantayin natin ito. By January, malalaman natin kung makakapasok siya sa La Nina. At mukhang strong, lang po siya. Strong neutral. Kasi, dapat dito siya pumasok. Ito kasi yung boundary ng La Nina. Lahat ng models pinapakita nasa medyo malakas lang na neutral conditions. So, tabayanan natin ang latest niyan by next month. Okay, so dyan muna natin tatapusin ang ating update. Yung mga naninirahan po sa Caraga at Davao Region, mag-ingat po sa mga malalakas na ulan dulot nitong short duration na bagyo na si Kirobin at LPA naman sa iba. At baka malusaw po ito within the next 24 hours. So, baka hanggang 1, 2, o 3 bulletins lang ito ng Pag-asa. So, depende po yan kung mag-intensify po itong system na ito. But, base sa mga computer models, medyo malabo. Okay? So, ito si Mike Pado magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Hashtag Weatherwiser. Balik ulit tayo sa Webes sa pinaka-latest update sa LPA na ito. But, kung maging bagyo po siya bukas, the rest of the agencies, mag-i-issue po tayo bukas. But so far, sa Webes tayo babalik. For the meantime, mag-check lang po sa mga latest updates sa Pag-asa. Hindi tayo gagawa ng updates. Okay, medyo busy po tayo. So, maglalagay tayong link doon sa typhoon2000.ph. Website po natin yan. Ng mga link sa mga advisories ng Pag-asa at sa ibang agencies itong LPA or CTD Kirobin. Okay, so maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel. Mag-ingat po tayong lahat. Yung mga uuwi, advance Merry Christmas, at God bless po sa inyo lahat.